na prito. Magdilali pa. Lagay ng ketchup sa may ulang sa rep. Iprito ang mga hotdog. Ayan. Pertang. Maglagay ng mozzarella. Kabil amin. Sobrang dami sa amin. Adi ni, kailangan isublim pa ilang amin ata. Hindi ay duwa. Di mga di cheese. Meron pang isang pizza. Pay ko na nga yung ano yun. Nag-preheat pa lang di ba? I-preheat mo nga daw yun. Hindi ka mo, preheat ka sa ito. Apa isang oras? Charan, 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 charan. Charan. Taran, taran. Taran, taran. Tan, tan, tan.
okay na ako. Pag wala kasi hindi ako nakaano. Tapos ang guyap. Sarap to, okay. Saan ang sausage? Sarap. Amit nga sila di Greenwich. Nagkakaji ka na.